today, I'm going to discuss to you about worship. Gusto ko pong isaayos at iset ang tamang pagsamba sa atin pong church. So I'm going to discuss to you today about the proper attitude in worship. The proper attitude in worship. Gusto ko po na bilang panimula, i-parealize sa inyo na ang pagsamba ay hindi tungkol sa atin, kundi tungkol sa Diyos. Alam kong alam nyo yan. Para mas klaro po, maraming mga churches na pagdating sa pagsamba, ang kanilang gustong experience ay maranasan nila ang Diyos. Are you with me? Kaya yung iba pag umawit ay talaga naman taas kamay. Lord, come Holy Spirit. Come Holy Spirit. We want to feel you, O God. Please, Lord, make yourself manifest. Ganyan po ang worship ng maraming church. Na para baga ang worship, it's about their feeling, their experience. Pero itatama po natin ngayon, hindi masama na pag ikaw ay nagsamba sa Diyos, ramdam mo ang ginagawa mo. Sapagkat ano ba naman ang lips without heart? It's only a lip service, pero walang puso. Pero mga kapatid, ang totoong pagsamba ay hindi po doon sa usapang tayo ang makaramdam sa Diyos. Ang totoong pagsamba ay usapang Diyos ang makaramdam sa iyo. Malaki ang pinagkaiba. Sapagkat kung ikaw ay dapat makaramdam, kailangang i-arouse ka ng music para maramdaman mo ang Diyos. Pero kung ang pagsamba dapat Diyos ang makaramdam, aayusin mo ngayon ang attitude mo sapagkat gagawin mo ang tamang attitude, i-express mo, aayusin mo ang puso mo sapagkat gusto mo na maramdaman ng Diyos ang tamang pagsamba mo. I hope medyo nahirapan kasi akong kumuha ng word sa Tagalog. But I hope you get my point. That is why what I will teach you today is the proper attitude of worship. Everybody say the word attitude. Katulad sa kaating pag-uusap sa tao. Pag ang isang tao ay medyo mayabang, ramdam mo. Ganon din po ang Diyos. Pag ikaw ay pumunta sa simbahan, ramdam ng Diyos ang puso mo at attitude mo. Kaya ang tamang pagsamba ay nagsisimula sa pagtatama at pagsasaayos ng ating mga attitudes. So I will speak to you today about the proper attitude in worship. Meron pong 6 na aking naihanda na mga puntos na kung saan dapat nating tutunan at aking ipapaliwanag sa inyo. But for the sake of time, ay aking tatalakayin yung unang 3 na attitude na dapat nating tutunan. Ulitin ko po. You do not come to church to only feel God or to make you feel good. You come to church for God to feel you. Kaya pag uwi natin mamaya, ang tanong ay hindi po, kumusta ang pakiramdam mo? Ang tamang tanong pag uwi, naramdaman ka ba ng Diyos? Do you get that? Sana po ay ma-pick up nyo yung puntong ito sapagkat ito yung direksyon ng aking tatalakaying leksyon ngayon. Sa pag-upo mo, sa attitude ng puso mo, ramdam ba ng Diyos ang presensya mo ngayon?
hindi lang dapat ikaw ang makaramdam ng kanyang presensya. Dapat siya, ramdam niya ang presensya mo. Gets nyo po ba? Ito po ay malaking topic kasi marami po kasi nagtatanong, Pastor, bakit hindi tayo naggaganon pag tayo ay sumamba? Kasi di ba ang sarap sa pakiramdam yung, sige nga, taas nyo nga yung kamay nyo. I-try nga natin, as we gather, may your spirit. Di ba sarap? Hello? Correct? Bakit, Pastor, hindi tayo nagtataas ng kamay? Hindi tayo lumulundag. Woo! Come on, let's worship God. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Woo! Grabe! What an experience! Sapagkat ko gusto kong ipakita sa inyo na ang totoong pagsamba, hindi yung ikaw ang nakaramdam sa Diyos, kundi yung Diyos na sinamba ang dapat makaramdam ng mga nagsamba. Worship is not about you and me. Worship is about Him. Maliwanag po. Now, ano yung dapat attitude mo ngayon at attitude ko para tayo po ay maramdaman ng ating Panginoong Diyos? Una po, tatlo yan. I-enumerate ko muna yung tatlong puntos. If God is to fill our worship, we must come to God with humility and submission. Pag mayabang ka, medyo alof ang Diyos sa'yo. Kahit pa pinakamataas ka ng lundag. Pero pag mayabang, alof ang Diyos sa worship mo. Number 2, we must come with reverence and adoration. Ang reverence po ay may sense ng paggalang. Natakdeng, nanakman, saan nga inaayang. Pangatlo po, if God is to fill our worship, we must come with joy and gratitude. Yan po ang unang tatlo na nais kong ituro sa inyo ngayong umaga na attitude sa pagsamba. Amen? So pakitanong mo ka sa katabi mo, ready ka na ba? Okay. Now, number 1, we need to come to church to worship God with the spirit of humility and submission. Binanggit ko na po, pag tayo'y pumunta rito na mayabang, hindi po tayo nagsamba sa Diyos. Nagyabang tayo. So hindi ka mararamdaman ng Panginoon. So when we come, we do not come with ego, with pride, but we come with humility and submission. Yan ang puso na dapat mong tutunan. Sino sa inyo ang nag-devotion sa Daily Bread kaninang umaga? Taas ang kamay. Ano ang title? Brought Law. Ano po ang pinakalaman ng Daily Bread kaninang umaga? It's about, alam niyo po, para maunawaan niyo po, simple lang ang pinagkaiba ng pride sa humility. Ang pride, mga kapatid, ay yung mataas ang tingin mo sa sarili mo. Ang humility, mataas ang tingin mo sa Diyos. So pag pumasok ka rito, ang dala mo ay yung tingin mo sa sarili mo, pride. But when you come to church, dapat po, hindi yung sarili natin ang nakikita natin. Dapat ang Diyos ang ating nakikita. That is coming to God with humility. Kasi pag mayabang ka, dala mo yung entitlement. Are you with me? Para bang tao ang dapat lumapit sa'yo. Pero pag humble ka, ikaw yung lalapit doon sa tao. Ano? Pag pumunta ka ba sa simbahan para magsamba, dala mo ba yung taas ng tingin mo sa sarili mo? You know,
When we come with ego, it affects our attitude. We become critical, we feel better than others. Wala na tayong napuna, wala na tayong nakikita, kundi mapuna ang pastor, mapuna ang mga kapatiran. And we feel we are better than others. That is pride. When you come to worship with that spirit, I don't care how good you think you are, but God never fails your worship. Make sense? Sa James chapter 4 verse number 8, ganito po ang sabi, draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Ibig mong sabihin, ang Diyos ang magpapakumbaba sa'yo? Pride yan. Ikaw ang dapat lumapit sa Kanya. Hindi siya ang lalapit sa'yo. Kaya po, ang pagsamba, hindi po Diyos ang inimbitahan nating lumapit. Hindi po come Holy Spirit. Hindi po Panginoon, bisitahin mo kami. Hindi po ganon. Ang totoong pagsamba, hindi ikaw ang dapat pakiramdaman ng Diyos. Ikaw ang lumapit at iyong i-express ang dapat maramdaman ng Diyos sa iyo. Yan ang sabi ng Bible. Draw nigh. Ang ibig sabihin ng draw nigh, lumapit ka sa Diyos. Ang worship po ay paglapit sa Diyos. Hindi ka pwedeng lumapit sa Diyos na sarili mong tinitignan mo. Ang dapat po, when you draw nigh to God, when you come to God, malaki ang tingin mo sa Diyos. Sapagkat pag nakita mo siya as a great God, makikita mo ang liit ng sarili mo. Makikita mo na hindi ka worthy. Makikita mo ang tamang pagtingin mo sa sarili mo. Kaya po, in application, pag dumako tayo dito sa church, don't be an entitled person. Huwag kang pumunta rito, sinabihan ka lang ng boss, sinabihan ka lang ng sir. Pag pumunta ka rito, huwag mong dadalhin yung ego ng title. Ang tawag po dyan, entitled. Kaya pag yung mga members na pumunta rito, sinabi dito ko umupo, tapos nagmamatigas, tapos pag sinabihan mo na-offend, sapagkat may pakiramdam siya na, sino ka ba? Kilala mo ba ako? Ba't mo ako pagsasabihan? Sino ka ba? Lalong-lalo na kung yung usher, mas batang Kristiyano kesa sa'yo. Mas matagal kang miyembro. Parang feeling mo, pagsasabihan mo ako, tagal-tagal ko ng miyembro dito. Samantalang ikaw, baguhan ka pa lang na usher. Pagsasabihan mo ako, aba kapatid, I don't care kung every Sunday ka pa pumunta, pero hindi ka nararamdaman ng Diyos. Kasi mayabang ka. Kaya itama po natin ang attitude. Ang pagsamba ay paglapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba at merong kababaan ng loob. Hindi po pagpunta na ipagyabang kung sino po tayo. Learn that. I know all of us by nature are proud. And there could be many reasons sa buhay kung bakit medyo kailangan nating maging mayabang at mataas mag-isip. Sapagkat kung minsan, coping mechanism na natin yan sa mga tao, sa mga problema na ating hinaharap, sa mga nang-aapi sa atin. Pero mga kapatid, hindi po yan pwedeng maging dahilan para maging mayabang tayo sa harapan ng Diyos. When we come to church, let's come with humility. Ako naman bilang pastor, ang sarap pangunahan ang mga miyembro na may mapagpakumbabang puso. Ito yung mga miyembro na kahit mag-preach pa ako ng rebuke at correction, hindi niya titignan yung sarili niya, ba't ako tinatamaan ni pastor? Kundi sasabihin niya, Panginoon, ikaw yan. Ginamit mo lang si pastor. Kasi nga po, you are more aware of God than of yourself. That's the proper attitude of worship. That is why sa James chapter 4 verse 6 ay ganito po ang sinabi, but He giveth more grace, wherefore He saith,
God resisteth the proud. Alam niyo po yung salitang resisteth, parang ito yung kumain ka pero hindi mo malunok. Pinasok mo sa bunganga mo pero hindi mo siya malunok kasi ayaw mo yung pagkain. Ikaw yung nasa loob ng kapilya pero parang hindi malunok ng Diyos na makita ang laman ng puso natin. Kasi may pride. Brethren, I hope and I pray that this message is not only clear to us, but we will remember this every time we come for the worship service. Dalhin po natin ang mapagpakumbabang puso. Kaya, mga magulang, turuan natin ang mga anak na maging humble. Do you know how we can teach our children to be humble? By instruction and by observation. Instruction sapagkat mismong bibig natin ang magtuturo sa kanila. Observation sapagkat makita nila. Alam niyo po, nasisense din ng anak mo pag medyo offended ka sa preaching eh. Lalo pag medyo lumalaki na yan. Tapos alam niya ang buhay mo. Tapos nag-preach si pastor, tumama sa'yo, titingin yung anak mo sa'yo eh. Hindi lang sa usapang tinamaan si Papa, kundi makikita niya how you react. Kung pinakita mo na napundi ka, na-offend ka, nasaktan ka, nagmisuot ka, hanggang nagununin, insardeng mo tinag-take note, at nakaganyan ka na lang, pansin ng anak mo yan. Now, how do you teach humility to your children? You should talk to them and show it to them. Ang sarap na makita ng mga anak natin, mga kapatid, yung observation mo, observe nila ang pagiging humble natin, na alam nila na, eto si daddy, eto si papa, ang taas ng title nito, si mama, ang taas ng kanyang posisyon sa trabaho, pero grabe siya mag-submit kay pastor. Pag may sinabi si pastor, opo pastor, grabe siya mag-submit. Mga kapatid, ganyan ang pagtuturo sa mga anak ng humility. Hello? Oh, makikita nila na pagka, halimbawa po, welcome song, minsan, ito po huwag nyo sanang isiping pagja-judge kasi hindi naman siguro palaging totoo ito. Pero maaaring totoo yung ganitong case na pag welcome time, hindi ka lumalabas na nakikipagkamayan. Inaantay mo silang lumapit sa'yo. Malamang mahiyain ka. Pero yung iba naman kasi mga kapatid, parang alam mo yung tumaas lang siya sa buhay parang hindi na siya nagre-reach out sa tao. Alisin po natin yon. Kung tayo po'y mas matagal na, tayo yung dapat unang mag-reach out sa mga tao. Halimbawa yung pagkatapos ng service, bago man lang umuwi, may makamayan ka. God bless you, Brad, ha? May kanto soul winning tun malem. May kayto tuno malem, the announcement ni Pastor may kayto. Biruin mo kung ikaw yung pinakamayamang tao, financially speaking dito, pero ganun ang attitude mo. Hindi lang po tao ang nakakaramdam ng humility mo. Number 1 ang Diyos. Kaya mga kapatid, listen to me. Ang maraming mga simbahan ay punong-puno ng mga tao na ang dala ay puro yabang. Maganda man ang kapilya, malakas man ang music, may full band pa, at kung tumalon, grabe. Pero dahil sa yabang, sabi ng Diyos, hindi kumasikmura ang worship ng mga taong ito. That's why the proper worship is proper attitude first. And when you come with the proper attitude, then you are sure you're worshiping God properly. Let's come with the spirit of humility and submission. Amen po ba? Sabihin mo tanungin mo sa katabi mo, amen, na-bless ako, Brad.
Grabe yung message ni Pastor. Nabasag yung yabang ko. Amen po. They should hear us say amen. Minsan hindi naman lahat ng hindi nag-amen, mayabang. Siguro mahiyain lang, siguro tulala. Baka may mabigat na problema. Pero kung ikaw na yung Kristiyano, na medyo mataas ang tingin mo sa sarili mo at naliliitan ka sa preaching, nasisimplehan ka masyado, na hindi ka man lang makapag-amen, medyo i-check mo konti yung calibration ng puso mo, kapatid. Nagsisimula ka ng maging sintonado. Itama mo yung puso mo, itono mo ng maayos. Alam nyo bang ibig sabihin ng amen? I agree. Do you agree? Yes. Ang ibig sabihin ng amen, I believe. Do you believe? Yes. Ang ibig sabihin ng amen, so be it. Yes. Gusto nyo bang mangyari po sa inyo ang naituturo ngayon? Yes. Minsan nga yung iba, ayaw talagang mautusan. Sino ba naman sa atin dito, ang taas-taas mo, tapos uutusan ka? Pagsasabihan ka ng pastor? Pero kapatid, pag natuto kang maging humble, di mo iniisip yun eh. Sapagkat nire-recognize mo ang authority sa buhay mo. Ang authority ng Diyos, ang authority ng pastor who are ruler above you, ang authority ng salita ng Diyos. Kaya hindi naman kailangan na ang humble laging nakaganon. Ang humble is always the attitude of the heart. You know, that's the pastor, that's the word of God, and you humble yourself. Let's come with a spirit of humility and submission. Amen. Pangalawa po, para maramdaman ng Diyos ang ating pagsamba, the second attitude we need to learn is the attitude of reverence and adoration. Alam nyo, ramdam mo kung may paggalang yung tao sa'yo o wala eh. Sabi na lang natin sa mga anak, bilang magulang, ramdam po natin kung ang ating mga anak ay may paggalang sa atin. At pag wala, tinuturuan natin sila. Hello? In the same sense, when we come to worship God, we need to bring the spirit of reverence and adoration. Ano ba ang ibig sabihin ng reverence? Ang ibig sabihin ng reverence means holy respect for God. It means approaching God with awe. So, when you come, talagang Panginoon ang titignan mo. Hindi sarili mo, hindi tao, Panginoon. Amen. Approaching God with seriousness. Everybody say seriousness. Hindi ka naglalaro. Hanggang nga imay nga, agay ay ayam. That's with its reverence. Natakneng. Nanakman. Haan nga sitsitik deti panang tratom ti panagdaydayaw ti Apo. Kasi marikna ti Apo kakabsat ta attitude mo. Yang pag-upo mo pa lang ay isang manifestation ng nasa puso natin. Kaya po, bakit sinasabi nyo siguro, bakit pastor? Pati pag-upo kailangang ayusin. Subukan mo nga nakaupo ng ganyan. Kung sabihin mong, Lord, I come to worship you. Wow, para kang don. Parang ang Diyos ang bisita. Ikaw ang may-ari ng bahay. Samantalang ang Diyos ang may-ari. Parang tayo yung mga bisita na dapat nag-a-adjust sa Kanya. Hello? All of these things, small, little details. And I know to some of you, you may not need this admonition anymore. But may I just remind us to come to God with the spirit of reverence, with awe, seriousness, and deep respect. Kasi ganito po yan.
Ang dapat maunawaan yung attitude, mga kapatid, hindi ka sasamba sa Diyos sa gusto mo. Let me put it this way. You do not worship God according to your preference. You worship God with reverence. Kasi kung pumunta ka rito, nasabi mo, wala kang magagawa, pastor, pagod ako tutulog ako. Nagsamba ka ba? O nagpa-attendance ka lang? Hello? Mga kapatid, kung tayo po ay ganon, mag-level up tayo. Huwag ho tayo yung pumunta para mag-attend at magpa-attendance lang at makita ni pastor. Dapat pumunta tayo na talagang magsamba. May reverence sa ating puso. Not your preference. Sabihin nga natin, not my preference, but with reverence. Alam niyo po sa Isaiah, pinagalitan ng Diyos yung bansang Israel. Sa Isaiah chapter 1, hindi ko nababasahin ang lahat, pero from 11 to 15, alam niyo po ang sinabi ng Diyos, ayaw kong pakinggan ang mga kanta niyo. Hindi ko matanggap ang mga sakripisyo niyo. Alam niyo kung bakit? Because their lips were speaking the right words, but their lives were contrary to the Word of God. Gusto kong ituro sa inyo ngayong umaga na ang pagsamba sa Diyos na meron pong reverence is coming to God with a pure heart. Everybody say pure heart. Kaya ni-rebuke ng Panginoon. At ang sabi niya sa kanila, pakanta-kanta kayo, pa-worship kayo, pa-sacrifice kayo. Hindi ko matanggap yan. Kasi ang buhay niyo kontra sa aking kalooban at kagustuhan. Mga kapatid, pwede bang magsamba tayo sa Diyos, kakanta tayo, to God be the glory. Tapos pagdating ng Lunes hanggang Biyernes, nagmumura tayo? Umay kagkanta dito'y kiniapo Diyos, kakunam apo, holy, holy, holy is God Almighty. Pero ti ruar kakabsat, tabtab baawam ni apo Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, hindi ko matanggap ang awit niyo, niloloko niyo ako. Anong ginagawa niyo? Binibilog niyong ulo ko? Kunyari pa-appreciate kayo sa akin, pero sa buhay niyo hindi totoo? Pa-praise kayo, praise kayo sa akin? Pa-glorify kayo sa akin? Pero yung buhay niyo, pag umiinom kayo ng alak, wow, sabi ng Diyos, niloloko niyo ako? Huwag po nating gamitin ang pagsamba ay parang pantakip lamang ng ating kalokohan. Makikita niyo po na ang tamang pagsamba ay konektado sa buhay nating araw-araw. Yung Sunday, corporate worship natin sa Diyos, may koneksyon sa araw-araw nating buhay. Hindi po yung kakanta tayo dito ng, thank you Lord for your blessings on me. Tapos pagdating ng Martes ng gabi, lakas-lakas ng boses mo, under be! Amen po. I'm just showing to you some instances. Bahala na po kayo mag-isip sa buhay nyo. Pero hindi po pwede yung nabubuhay tayo sa gusto-gusto lang natin ng Lunes hanggang Sabado, tapos pupunta tayo dito na magsasamba sa Diyos, kakanta sa choir, tutugtog sa orkestra, mag-a-usher, kakanta sa mga upuan. Anong sabi ng Diyos? Niloloko mo ako?
Hindi ko matanggap yung awit mo. Hindi ko masikmura ang offering mo. Pwede bang ayusin mo muna ang puso mo? Kung ikaw ay kabataan, halimbawa, ito hindi ko sasabihin para i-down kayo. Pero gusto kong ma-lift up ang tingin nyo sa Diyos. Na hindi ganun-ganun lang kasi mga bata, lumalaki ang mga young people na henerasyon na walang tamang pagkilala sa Diyos. Walang tamang paggalang sa Diyos sapagkat hindi tinuruan. Kaya magulang, tingnan nyo, young people, high school ka, kakanta ka ng worship sa Panginoon dyan sa upuan, sasabihin mo, stepping in the light, trying to walk in the steps of the Savior, kinakanta mo ang ganda ng hakbang ng Panginoon. Pero tignan mo yung mga post mo sa Facebook. Kung saan-saan ka nagpupunta. Nakipag-inuman ka na, pinost mo pa. Anong goal mong nag-post? Mali na yung pag-inom mo, lalong mali nung pinost mo. Alam mo na sanang mali yun, tapos pinost mo pa. By the way, sa mga nanonood, wala pong ganun dito ha. Nagsasite lang ako ng instance. Baka sabihin ng mga nanonood, grabe, manginginom pala yung mga miyembro ni Pastor Provi. Hindi po, nagsasite lang ako ng instance. Pero baka lang meron pa. Pero po, mga Facebook viewers, wala po akong tinutukoy dito yan. I'm just citing an instance para makita ninyo na hindi talaga tama eh. Kaya kung ikaw ay magsamba sa Diyos, ayusin mo yung buhay mo. Hindi naman sinasabi ng Diyos na dapat perfect ka para magsamba. Na parang lalabas ngayon na ikaw pa yung galit sa Diyos. Hindi na ikaw mag-church. Sino pa bang perfect? Sino? Napaka-judgmental naman ng preaching na yun. Hindi po ganun ang gusto ng Diyos na maging response mo sa preaching na to eh. Na parang ikaw pa yung rebelde. Ikaw pa yung parang dapat ang response mo napapagpakumbaba ka ng preaching na to eh. Na talagang ang dapat maramdaman mo, hindi galit eh, dapat hiya. Na hindi naman kita pinapahiya, pero tama na klase ng hiya. Healthy ba? Nasasabihin mo, tama eh, Diyos ang pupurihin mo, tapos from Lunes to Friday, ganun ang buhay mo. Pag kumanta ka, napakasanto mo. Pero pag nasa labas, daig mo pa ang dyablo. Ito po, hindi ko lang sinasabi na parang, ang sarap pakinggan na, grabe naman yung mga patama ni Pastor. Hindi po. Sana ma-realize nyo yung punto na ang totoong pagsamba may connection sa araw-araw nating buhay. Let your worship to God affect your daily life, my daily life. That's why you come to God with a pure heart. Ngayon, sasabihin mo, sino ba naman ngayon sa atin ang worthy? Baka next Sunday, Pastor, wala nang pupunta rito. Sino bang perfect dito? Hindi po sa ganon. Mahalaga po yung, when you come for worship, may before, may during, may after. Yung before worship, you come with a prepared heart. Kaya nga, pag pumunta po tayo, mag-pray naman tayo. Hindi yung pupunta ka mga kapatid na, grabe ang buhay mo ng buong linggo, tapos hindi mo man lang prepare yung puso mo. Amen po ba? Alam nyo, ang gandang matutunan po natin yung bago ka pumunta sa church, nag-search ka muna ng sarili mo eh. So nag-advance ka ng gising para may time ka na makipag-usap sa Diyos. At para sabihin, Panginoon, schedule naming makipag-meet up sa'yo, appointment naming isambahin ka, pero ayokong tumungo doon, ayokong umabsent. Pero gusto ko na pagpunta, sana yung puso ko, hindi po yung, hindi mo masikmura. Kaya Panginoon, patawarin mo ako. Linisin mo ako. May mga lifestyle ako na hindi maganda.
Marunong ako manggulang sa kapwa. Nagmumura, sinungaling, manginginom. By the way po sa mga nanonood wala pong ganun dito Nagsasite lang ako ng instance. Hello? Kayong mga kabataan, alam mo tong worship, actually, ito yung magtatama pa ng buhay mo Yung college student ka pa lang, tapos may ka-holding hands kang babae, enjoy mo yung moment. Sana po wag lang yung natamaan kayo ang pansinin nyo Tingnan nyo ang Diyos sa aking sinasabi Ang sarap ng lakad nyo, tapos lingon ka ng lingon. Kasi iniisip po baka mapadaan pa si pastor dito sa harap ng eskwelahan namin. Tapos pupunta ka rito, to God be the... Sabi ng Diyos, hindi ko matanggap yung awit mo. Tapos mag-offering time, tuwang-tuwa ka pa. Cheerful giver ko, no? Lord, para sa'yo. Sabi ng Diyos, di ko masikmura yung offering mo. Iloloko mo ako Parang binabribe mo lang ako Kasi yung buhay mo, hindi mo inaayos Sana po mula ngayon, ang aral na to ng tamang pagsamba ay isang maging dahilan upang iayos natin ang ating mga buhay. Itama natin ang ating mga puso. Sana pag uwi mo, kung ikaw ay high school at college, tumama sa yung preaching na yon. Sasabihin mo ganun, Lord, grabe naman, talagang tumama sa akin, pero tama Kaya Panginoon, I would like to set this thing right in my life. That is coming to God with reverence. Walang pagpapaimbabaw. Hindi ka nagpapakitang tao sa harapan ng Diyos. Mga kapatid, hindi natin kailangang magpakitang tao. Dapat pagkat basang-basa ng Diyos ang puso mo, alam niya ang araw-araw na buhay natin, ang mga lugar na pinupuntahan natin, ang mga taong kinakasama natin, ang mga iniisip natin, alam ng Diyos. At dyan nga dapat tayo mas magkaroon ng tamang pagrespeto, Panginoon. Nakakahiya ako sa harapan mo. Pwede bang patawarin mo po ako para sa aking pagsamba sa iyo? Kahit papaano, may malinis po akong kalooban. Yan ang tamang aral ng pagsamba. Hindi po yung pag-uwi naramdaman mo. Hindi po yung naramdaman mo. Dapat ang Diyos ang nakaramdam sa iyo. Amen po? Coming to God with reverence is not only coming with a pure heart. It is also coming with a sense of respect. That we do not treat God casually. Alam niyo po, tayong mga matatagal, wag niyo pong pahayaan yung familiarity spirit sa inyo. Na pag pumunta ka po dito sa church, kahit saan mang mga sanctuaries natin, sa Australia man, sa Lawag, wala man ako dyan sa Lawag, sa main sanctuary natin physically, visibly sa inyong harapan. Pero sana hindi kailangang ako ang makaramdam sa inyo Dapat ang Diyos may respect pa rin kayo. Amen po ba? Kaya nga bilang mga magulang, alam nyo, listen, etong bagay na to, ito ang isang dahilan kung bakit inuuna natin ang Diyos. Respect pa ba kung meron kang mas inuna kesa siya? Halimbawa kung ngayong umaga, may nag-imbita sa iyong kaibigan, merong nagyaya sa iyo na tao, kliyente man, pagkakaperahan yan, siyempre. O kaibigang may tinatanaw kang mataas na pagtingin sa kanya. Pero kung mas inuna mo siya dahil sa respeto mo sa kanya, kesa sa Diyos, hindi mo na natutunan yung tamang pagsamba. Pero alam mo yung kahit may tinatanaw kang utang na loob sa taong iyan, araw ng linggo, umagang-umaga, dumalaw sa bahay nyo at sinabi sa'yo, samahan mo nga ako, ipag-drive mo nga ako. Samahan mo nga ako, punta tayo ng ganitong lugar. Kahit sana ang hirap mong maghindi,
Dahil may tinatanaw kang utang na loob. Pero dahil natutunan mo ang reverence sa God, sasabihin mo, kapatid, kaibigan, auntie, uncle, pasensya ka yon. Pero at the appointment ko kiniapod Diyos itang abigat. Kung gusto nyo, sumama ka muna at sasamahan kita mamaya. This is one of the reasons why we put God first. Not family first, not work first, not business first, not studies first, but God first. Biruin mo kung may challenge yung pagpunta mo ngayon pero nakarating ka, ramdam ng Diyos yan, kapatid. Yung may assignment ka sana, may project ka, may thesis ka, may exam ka bukas, at alam mong limitado pa ang kaalaman mo, pero pumunta ka pa rin sa church para sa Panginoon, ramdam po yan ng Panginoon. Yung alam mo may maniningil ng utang mamaya, na pag uwi mo pa lang, 12:00 darating yung mangungutang, uuwi tayo ng 10:30. Wala ka pang pera, pambayad, pero inuna mo pa rin ang Diyos. Yung bang medyo masama ang pakiramdam mo, may lagnat, ubo, sipon, arthritis, diabetes, tonsillitis, kamatis. Pero sinabi mo, Panginoon, kung kasal nga kahit masamang pakiramdam ko, pupunta ako Kung trabaho nga, kahit ayaw kong bumangon, pero dahil sa aking pamilya, babangon ako ito, Panginoon, para sa'yo. Pupunta pa rin ako sa church. Kahit medyo lutang ang pakiramdam ko. Tingnan mo yung katabi mo, ikaw yata yun, kapatid. Lutang. Ramdam din po yan ng Diyos. See, this is one of the reasons why we put God first. Our reverence to God. Our reverence to God is also one of the reasons why we come on time. Ayaw ko po nang ikwento nyo sa ibang mga Baptist, pinipilit kayo ni Pastor Proby, pinipressure kayo ni Pastor Proby, pinapatamaan kayo lagi ni Pastor Proby. Sana po dumating kayo sa maturity ng understanding at realisasyon na hindi na ito tungkol lamang sa pangunguna ni Pastor Proby, kundi ito ay yung paggalang sa atin Diyos. Ka-appointment mo ang Diyos, tapos late ka? Gawin nyo to, mga magulang. Kung halimbawa pumunta kayo sa church at na-late na kayo, pwede ba na sa daan, kausapin nyo sila habang kayo'y patungo? Mga anak, late na tayo at gusto kong malaman nyo, hindi okay sa Diyos na late tayo. Subukan nyo pong turuan ang inyong mga anak sa ganyang tono. Hindi mo kailangang sabihin ng may galit. Sabihin mo sa kanila na ikaw mismo nahihiya ka sa Panginoon para makita ng mga anak mo at huwag silang lumaki na acceptable ang pagiging late sa church. Ni kailanman, huwag nating sanayin ang ating mga anak na acceptable ang pagiging late sa church. I may say this with emphasis, but I hope you take it with humility in your heart. Tama po? Sabihin nyo yan kasi. Huwag lang yung sinasabi natin sa kanila, late na tayo, bilisan nyo, late na naman tayo, natatama na naman tayo ng preaching dyan. Huwag po kasi ganun ang approach. Kapag hindi naman kayo pumunta rito para sambahin ako na nagpipreach ng pagiging on time, kung gusto nyo pong i-develop ang reverence sa Diyos, sabihin nyo, mga anak, nahihiya ako sa Panginoon. Tatay ako, hindi ko kayo mapangunahan. Ang buti-buti ng Diyos sa atin, kita nyo itong sasakyan natin? Kita nyo itong tricycle natin? Kita nyo kinakain natin araw-araw? Kita nyo, may provision kayo? Nahihiya ako sa Diyos, mga anak. Kasi napakabuti niya sa akin.
napuprovide ang needs natin, pero hindi natin siya nasasamba ng tama. Hindi okay sa Diyos na late tayo, ha? Gusto kong malaman nyo yan. Sabihin nyo sa mga anak nyo. Ganyan kasi dapat ang pagkikipag-usap natin. Hindi okay sa Diyos, mga anak, na late tayo. Kaya next time, agahan natin. Ipakita nyo sa kanila ang importansya, hindi lang importansya ng Diyos, ang kadakilaan ng Diyos. Huwag silang pumunta ng on time dahil natakot sa pastor. O parang feeling mo pag na-late ka, ayan na naman, na-all eyes na naman ako dito, sigurado. Pangit ang attitude mo. Baguhin mo yan. Ikaw din ang sumisira ng sarili mong kalooban. Maano kung Panginoon ang dapat na makita mo sa kamalian natin? Hello? Kaya nga, come with reverence. Dapat hindi na masaya yung pakiramdam natin pag na-late tayo. Grabing sorry natin, Lord. Yung nasa labi ka pa ng Lord Pambira. Ito na, tama na naman ako rito. Pero it's not actually the preaching, Lord. It's true. Next time, wala nang malilate. Hindi po dahil sinabi ni Pastor. Hindi po dahil dito sa HBBC para nakakahiyang pumasok ng late. Totoo naman Diba? Nahihiya ka na talaga pag pagbira. Alam mo kasi yung culture, on time. Pero actually, hindi po sa ganun. Dapat yung we promise to God na wag na tayong malit sapagkat reverence sa Diyos. Amen po ba? Amen. We train them. We let them observe. We show them that we respect our God. Ayan. So nakita nyo yung number 1, humility and submission. Number 2, we come to God with reverence and adoration, paggalang sa ating Panginoong Diyos. Amen po? Are you learning? May natutunan po ba kayo, mga kapatid? I'll close with number 3. If God has to fill our worship, we must come with joy and gratitude. Dapat po pumunta tayo sa pagsamba na may kagalakan at pasasalamat sa ating puso. Amen po ba? Ang dami nating pwedeng maipagpasalamat sa Diyos. Alam niyo po, sa Old Testament, kung basahin mo ang Exodus chapter 20, nandyan po yung 10 Commandments. Pero bago nag-utos ang Panginoon, makikita mo sa verse number 1. Pakinggan nyo verse number 1. God spake all these words saying, verse 2, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt. Ako yung nagligtas sa inyo. Out of the house of bondage. Pumunta ka na sa verse number 3. Thou shalt have no other gods before me. That's commandment number 1 in the 10 Commandments. Are you listening? Ang ibig pong sabihin, merong utos dapat sumunod. Pero kung bakit po niya inuna yung verse 2 na, ako yung Diyos nyo. Ako yung nagligtas sa inyo mula Ehipto. Because God wants obedience from redeemed people, not from slaves. Okay. Ang nais po ng Diyos na attitude ng mga Israelite ay hindi po parang mga slaves, utusan lang. Na kaya sumunod kasi no choice. Na kaya sumunod kahit mahirap kasi no option. Ang nais po ng Diyos na puso ng mga Israelites sa pagsunod ng 10 kautusan ay dahil niligtas sila. Mga kapatid, ang mga anghel pwedeng kumanta ng Holy, Holy, pero hindi pwedeng kumanta ng Amazing Grace. Alam niyo yung Amazing Grace, tungkol ano yun? Ang Amazing Grace ay tungkol saan? Pakisagot nyo nga, ang Amazing Grace ay tungkol saan na awit? Salvation. Amazing grace, how sweet the sound.
that saved a wretch like me. I once was lost. Ako'y lost and can be lost forever, but now I'm found. Was blind, but now I can see. Kaya ang Amazing Grace ay awit ng mga ligtas. Ang angel sa langit, pwedeng kumanta ng Holy, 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 Lord God Almighty. At ramdam mo sa langit, kikilabutan ka sa kawit ng mga anghel sa langit ng holiness. Pero hindi nila kayang kantahin ang Amazing Grace. Bakit po? Hindi nila naranasang maligtas. Ikaw, ako makasalanan, naranasan nating maligtas. Yung mga sparrow, alam niyo yung sparrow? Ha? Mga ibon. Bilit tuling. Nakakita kita, bilit tulangan. Oh, pwede silang kumanta ng Count Your Blessings. Sapagkat kung ating ikukumpara, parang mas blessed pa itong mga sparrow kaysa sa atin. Bakit kamo, Tito Jerry? Kasi si Tito Jerry, kailangan niyang magkambal ng isda't bukto para may pangkain. Ang mga sparrow, hindi po nagtatrabaho, pero pinapakain sila ng Diyos. Sa kalagayan, sinong mas mapalad? Ikaw o sila? Sila. Ikaw, kailangan mong mag-welding, Tito Dante, para may pangkain. Anjibik, kailangan mong humatak ng lambat para may pangkain. Mag-post sa Facebook ng mga sibuyas. Mag-angkat dito at doon para may pampakain sa pamilya. Yung sparrow, pakanta-kanta lang may pagkain. Kaya kung awitan lang na count your blessings, mas masaya po ang kanta ng mga sparrow. Pero kung Amazing Grace ang kanta, makikinig sila sa atin. Makikinig ang mga angel sa atin, sapagkat tayo po ang nakaranas ng pagtubos ng sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nais ng Diyos na pag tayo ay nagsamba, marami ka mang problema, marami ka mang kabigatan, marami ka mang pangangailangan. Pero wag mong kakalimutan, pinagpala ka na ng pinakadakilang regalo, yan ang buhay na walang hanggan. And I don't care what your problems may be, are not that we do not care. But in the sense na hindi dapat yan hadlang na hindi ka makapunta sa church. Sabihin mo, 1,000 lang tong problema ko, hindi pwedeng maging bundok to sa akin. 10,000 lang tong kailangan ko bukas, hindi pwedeng maging bundok ito sa akin. Niligtas ako ng Diyos, binigay niya ang kanyang buhay para ako ay magkaroon ng katubusan at kaligtasan. Dapat ako magsamba sa kanya sa church. That's why ramdam ng Diyos when you come with joy and gratitude. Idagdag mo na dyan yung mga blessings mo araw-araw. Pero kung wala man yon, may dahilan ka pa rin na magsamba ng may kagalakan. Sino po sa inyong walang kapera-pera ngayon? Buti pa daw yung pera may tao, pero yung tao walang pera. Pero di bale, safe ka naman. Langit ka naman. Pastor, hindi ko maintindihan yan. Palagi mong sinasabi, mauunawaan mo rin kung totoong ligtas ka. Hello? Kaya wag niyo pong idadamay ang church sa mga problema niyo. Mga utang na binabayaran. Mga pangangailangan. Actually, you should come to church and God wants to hear you sing. With joy. Kahit may problema ka, ang kanta mo, there is sunshine in my soul, pero naiiyak ka na. There is sunshine in my soul today. Kasi nga, nagmimix yung emotion mo sa bigat ng pinapasan mo, sa kagalakan mong magpasalamat pa rin sa Diyos. Ramdam po ng Panginoon niya mga ganyan. That is proper worship. I hope hindi nagkulang yung preaching, ay paliwanag sa inyo ang tamang attitude ng pagsamba.
And all of God's people say, would you bow your head for a while? I just need you to pray. Say, God, thank you so much. Kumusta po ang puso natin pagdating doon sa unang punto? The attitude of humility and submission. May kapakumbabaan ba ang ating puso? Ready ba tayo na maitama kung may mali tayo? Ready ba tayong ma-rebuke, ma-correct, mapagsabihan? Mataas ba masyadong tingin natin sa ating sarili o dapat mataas ang tingin natin sa Diyos? Kumusta po yung attitude natin sa point number 2? That you come to God with reverence. Hindi ho pwede. Dapat maunawaan mo, konektado ang worship life mo sa daily life mo. So you always come to God and ask Him to purify your heart. And kumusta po yung ating attitude? Punto number 3. Come to God with joy and gratitude. Pagkaganda po sa mga kapatid na nasa mga bahay, na ibigay niyo po sa Panginoon ang tamang pagsamba. Huwag niyo po sanang isipin na nasa bahay lang kami. Sabi ng Bible, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. Nandyan na ang Panginoon. Kailangan may puso tayong lumalapit sa Kanya. Lord, alam mo po ang aming kalagayan ngayon. Mga buhay namin, hindi lang sa loob ng church, kundi sa labas. Sa mga bahay namin, sa mga trabaho. Salamat, Lord, na paalalahanan kami sa umagang ito. Na itong worship ay isang napaka-powerful na factor sa buhay namin, Lord. Dito pala nakasalalay ang transformation namin. Dito nakasalalay ang maraming mga bagay na pwede mong gawin sa buhay namin, Lord, sa aming mga pamilya. Kung hindi namin itama ang aming pagsamba, never na magiging maayos sa tamang direksyon ng aming mga buhay. Dito ka magsisimula. Dito kami dapat magsimula, Panginoon. We set a right life of worship to you. Thank you, Lord, for the message today. I know you spoke to our hearts. At uuwi po kami, Panginoon, convicted. In Christ's name we pray. Amen. Sino po sa inyong convicted? Amen? Sino ang dapat makaramdam ng worship? Tayo o siya? So, pag uwi natin, hindi lang po yung na-bless ako, kundi naramdaman niya. Amen po ba? Ulitin natin yung outline. Mabilis lang naman ma-memorize, di po ba? O, ano yung title natin? Proper. Number 1. Number 2. Number 3. Okay.